107.1 Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hanggang saan mo kayang manahimik sa nakikita mong pagmamaltrato sa iyong kapwa dahil natatakot ka na mapahamak at madamay sa gulo ng iba? Dear Papa Dudut, isang magandang araw po sa iyo at sa lahat ng ating mga kabarangay. Ako po si Andrea, taga Quezon City. 25 years old at pamilyado na ako. Ako po ay dating sales lady, Papa Dudut, sa isang mall, pero minalas na mawala ng trabaho dahil nga po sa pandemya. Kaya ngayon ay nag-online selling na lamang po muna. Dahil din po dito ay maraming oras na rin po akong nakikinig sa Barangay LS sa inyong programa. Sa awa naman po ng Diyos ay nakakaraos-raos naman kami ng pamilya ko sa ngayon, kahit na dalawa po kami ng asawa kong si Melvin na nawala ng trabaho. At tumututok na lamang po kami sa pag-resell ng mga pagkain online. Sa tingin ko po ay medyo nakagaan dahil isa pa lamang po ang anak namin. At dahil din sa tingin ko ay kahit papaano ay naging mabait po ang tadhana sa amin. Dahil na rin sa isang magandang bagay na ginawa ko noong ako ay nagbubuntis pa lamang. Gayunman, ang magandang bagay ding pong yon ang nakapagbigay sa akin ng iba yung lungkot at sakit sa dibdib ko na hanggang sa ngayon ay dinadala ko pa rin. At eto na nga po, Papa Dudut, ang gusto kong ibahagi sa inyo at sa ating mga kabarangay. Nakatira po kami sa isang bliss type na lumang building. At ang inuupahan po naming bahay ay pinagawa ng divider ng may-ari para pwedeng paupahan sa dalawang pamilya. Medyo masikip po ang espasyo, pero okay na rin po dahil mura lang naman ang upa namin. Dito na po kami lumipat ni Melvin matapos naming magpakasal at bumukod sa mga pamilya namin. Dahil malapit din po ito sa pinagtatrabahuhan niyang restaurant, medyo maayos naman po ang lugar na nilipatan namin. Pero karamihan sa kanila ay magkakakilala na at kami lang ang baguhan. Kahit na building po siya ay halos ando na rin po ang lahat. May mga nagtayo ng maliliit na tindahan, may mga nagiinuman kung minsan at mga batang naglalaro sa pasilyo. Ang aming cashier po sa unit ay isang pamilya, mag-asawang nasa 40 to 50 years old na at may 3 anak. Ang panganay nila ay babaeng college na working student. Ang sumunod ay lalaki na parang magka-college na rin. At ang bunso naman ay nasa 12 to 13 years old na lalaki. Pero hindi ito nag-aaral dahil isa po siyang special child. Hello! Hello din. Ano pangalan mo? Andrea. Ikaw yung bago naming kapitbahay, no? Oo, ako nga. Ikaw, anong pangalan mo? Makmak. Nice to meet you, Makmak. Ha? Sabi ko, natutuwa ako na makilala ka. Ako rin. Ang ganda mo naman, Ate Andrea. Ay, thank you. May boyfriend ka na, ate? Ay, hindi. Asawa na. May asawa na ako. Parang ang bata mo pa. 22 na ako. Ha? Ano yun? 22. Ano yun? 22 years old. Matanda na ba yun? Oo. Ikaw, ilang taon ka na? Di ko alam. Di mo alam? Bakit hindi mo alam? Hindi ko alam eh. Ganun ba? Wala ka bang pasok ngayon, Makmak? Pasok saan? Sa eskwelahan. Ha? Di ka nag-aaral? Hindi. Makmak! Po! Nakuha mo na ba yung sukli ko kanina kay Aling Tess? Hindi pa po! Abay, punyemas ka naman bata ka. Inutil ka talaga. Kanino ko pa inutos ha?
Opo! Sige ate, alis muna ako. Okay, sige Makmak. Simula pa lang po ay hindi na maganda ang vibe sa akin ng pamilyang katabi namin, Papa Dudut. Malimit po silang nagsisigawan at parang lahat ay palaging mainit ang ulo. Bagay na nakaka-stress po sa akin ng husto lalo pat buntis pa ako noon. Pero ang pinaka hindi ko po komportable ay dahil palagi nilang sinisigawan si Makmak. Lalo pat isa itong special child. Tansya ko po ay nasa 12 to 13 years old na nga po ang bata. Pero parang ang pag-iisip niya ay parang pampitong gulang pa lamang. At dahil nga po sa kanyang kondisyon ay parang bata nga rin po talaga itong kumilos at magsalita. Kung minsan ay parang nagwawala at nagtatantrums din siya. Bagay na parang hindi na pagpapasensyahan ng kanyang mga magulang at mga kapatid. Nung una ay sinusubukan ko pa rin pong intindihin ang kanyang mga kamag-anak. Dahil wala naman po ako sa posisyon nila. Bilang isang buntis at magiging ina na rin po ng panahon na yon, ay iniwasan ko rin pong husgahan sila kaagad. Dahil sigurado akong tiyak na mahirap para sa isang magulang ang magkaroon ng anak na may espesyal na mga pangangailangan at kondisyon. Bagay na ipinagdarasal ko po talaga noon na hindi naman dumapos sa ipinagbubuntis ko. Pero habang lumilipas po ang mga linggo ay mas nabahala na po ako sa aking mga naririnig na pagtrato nila kay Makmak. Tinamaan ang magaling ka talagang bata ka! Lintik ka! Pagkakain kasi, kumain lang! Lintik, munti ka pa mabubugtong pa ako! Leche ka ha! Inutil ka rin kasi tulad ng anak mo na to, Gloria! Bakit mo kasi binigyan ng babasagin na baso? Dapat yung plastic lang binibigay mo dito eh! Pakain ko sa inyo mag-ina tong bubog eh! Nasa hugasan lahat eh! Ito kasing si Lester, tatamad-tamad! Dapat hinugasan mo na yung lahat ng mga kinainan! Pihira! Bakit ako sinisisi nyo? Ako ba nakabasag? Ako ba may tililing? Di naman ako yung abnormal ah. Tumahimik ka ng lintik ka! Hindi, mas lalo ka tatama sa akin! Gloria! Ilisin mo nga to! Lester! Ikaw na nga maglinis! Pambihira, ako na naman eh. Ako ba nakabasag? Ba't di nyo ipalinis dyan kay Makmak? Tanga! Kita mo na nga mahina ang utak niyan eh! Gusto mo bang dumugo yung kamay niyang kapupulot ng mga bubog? Bihira ka! Di hayaan nyo magsugat-sugat yung kamay niyan para matuto. Uisit, ang dahil pa sinasabi! Linisin mo na, kundi pati ikaw tatama sa akin! Pesting buhay naman to. Bakit kasi hindi nyo pa ipasok sa mental yan para hindi tayo napeperwisyo pare-pareho? Sana masagasaan na lang yan. Diyos ko, eto na naman sila. Ano ba yan, Melvin? Mapapaanak ako ng maaga nito sa mga kapitbahay natin eh. Pabayaan mo na lang. Huwag ka na ma-stress. At saka kawawa si Makmak. Alam naman nila na special child yung bata. Tapos kinaganyan-ganyan nila. Baka pagod lang sa trabaho yung mag-asawa. Hala, kahit napagod pa yan, anak nila yon. Kadugo nila yon. Galing sa kanila yon. At saka kahit na may kondisyon yung bata, may pakiramdam pa rin yun. Sa nangyayaring yan, hindi malayong lumala pa yung kondisyon ng bata eh. Ay, pabayaan mo na. Huwag ka na lang magpa-apekto, lalo pat buntis ka. Melvin, natatakot ako. Paano kung yung anak natin? Anong ibig mong sabihin paano? Paano kung yung anak natin maging katulad ni Makmak? Huwag ka na mag-isip ng ganyan. Kakaisip mo ng kung ano-ano, lalo may stress yung anak natin eh. Pero paano nga kung mangyari? Sobrang dalang lang naman ng ganyang kondisyon. At saka alam ko na mamana yan. Wala naman sa atin ang may lahing ganyan. Hindi pa rin tayo nakakasiguro. Ay, tama na. Huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano. Makakasama yan sa bata. Huwag ka na magpa-apekto sa mga yan. Nasa ika-4 na buwan ko po ng pagbubuntis nang lumipat kami sa bahay na yon. Ang mga araw po ay nagdaan ng maayos. Pero biglang bumalik ang sakit. Nasa ika-4 na buwan ko po ng pagbubuntis nang lumipat kami sa bahay na yon. Ang mga araw po ay nagdaan ng maayos. Pero biglang bumalik ang sakit. Nasa ika-4 na buwan ko po ng pagbubuntis nang lumipat kami sa bahay na yon.
at sa stress ko sa mga sigawan sa kabila ng manipis na pader na humahati sa aming maliit na inuupahan ay pakiramdam ko ay mapapaanak ako ng hindi oras. Sa mga panahon na yon ay wala pa naman po akong trabaho dahil kaka-endo ko lamang din sa dati kong pinapasukan. At ang balak sana naming mag-asawa ay sa bahay muna ako mamamalagi at mag-i-reselling na lamang muna ako ng make-up para hindi ako matagtag at ma-stress sa pamamasukan at pagkukommute at maalagaan ang aking pinagbubuntis. Pero ang bad vibes na ibinibigay po ng kapitbahay namin dahil sa kanilang sigawan at murahan, pakiramdam ko ay mapapaanak na rin po ako nang wala sa oras. Kaya most of the time ay naka-headphones na lamang ako at nakikinig sa Barangay Love Stories para hindi ko na masyadong marinig ang sigawan sa kabila. Dahil palagi din po akong nasa bahay lang ay medyo nalaman ko na rin po ng bahagya ang background ng pamilyang kapitbahay namin kahit na madalang ko lang pong makausap ang mga ito. Ang padre di pamilya po ay parang 1 o 2 beses lamang sa isang linggo kung umuwi. Nagtatrabaho po ata sa isang factory sa Laguna. Ang nanay naman ay isang mananahe. Ang panganay na babae ay nasa kolehiyo at nagwo-working student. At ang panggitna naman po ay parang senior high school pero tamad namang mag-aral. At si Makmak nga po na bunso ay ang palaging nasa bahay lang din kasama ng nanay niya at hindi po nag-aaral. Buong araw ay halos bukas ang TV nila. Bilang mga kapitbahay ay wala din naman po silang masyadong pakialam sa amin. Tulad ng pagtrato rin po nila sa isa't isa na kanya-kanyang buhay. At parang akala mo'y hindi sila magkakadugo at iisang pamilya. Ang iba naman po na aming mga kapitbahay ay nakagaanan ko naman po ng loob kahit na papaano. At batay nga po sa mga minsang pakikipagkwentuhan ko sa kanila, ay napag-alaman ko rin po na hindi naman po pala talaga taga doon ang pamilyang nakashare namin sa inuupahan naming bahay. Nauna lang po sila sa amin ng mga 5 taon. At nung una ay hindi pa nga daw po nila masyadong napansin na may kakulangan sa pag-iisip si Makmak dahil nga ito'y bata pa noon. Pero habang lumalaki po ito ay napansin na nila na may kakaiba dito. At wala din itong nakaklose na mga bata o kalaro dahil ilang na makipaglaro ang ibang mga bata sa kanya dahil sa kanyang kondisyon. Nasayangan po ako kay Makmak, Papa Dudut, at naaawa din. Mabait po ang bata, malambing. Yun nga lang ay kung minsan ay makulit talaga at mahirap kausap. Kung minsan ay bigla na lamang pong kakatok sa amin at magbibigay ng kung anong chichirya na kinakain niya o pagkain at makikipagkwentuhan. Bagay na pinapayagan ko din naman po dahil wala rin akong halos kausap sa amin. Dahil ang asawa ko po ay buong araw na nasa trabaho. At kahit papaano ay naramdaman ko na nananabik ang bata sa tao na maging mabait at palakaibigan sa kanya. Dahil ang lahat po sa lugar namin, pati mga bata at maski na ang sarili niyang pamilya ay istorbo at katawa-tawa ang tingin sa kanya. Pwede akong pasali? Oh, sino nakasunod? Hoy, bata! Pasali! He? Huwag mo nga ako sigawan. Pasali nga sa laro nyo! Ayaw ka naming kalaro, matanda ka na. Di ako matanda! Tapos isip bata ka pa. Hindi ako isip bata! Umalis ka dito! Huwag kang mastorbo, naglalaro kami. Sa mga ugali nyo! Pangit! Pangit! Hoy, hindi kami pangit ha. Ikaw kaya ang pangit. Kayo ang pangit! Umalis ka na sabi! Huwag ka magulo dito! Hindi ka naman kasali! Sige, kukunin ko to! Hoy! Ibalik mo yung pamato! Ayoko! Akin lang to hanggang di nyo ang pinapasali! Akin na yan! Akin na sabi! Ano ba? Hindi ko tayo bibigay! Ayaw mo ha? Aray! Aray ko!
lintik kang bata ka eh. Ang laki-laki mo na? Nakikipag-away ka pa dito sa mga mas maliliit sa'yo? Anong nangyayari? Eh, yung sinto-sintong yan, tinulak yung anak ko eh. Ano, Tenten, nasaktan ka ba anak? Opo! Pagpasensyahan nyo na, alam nyo naman yung kondisyon ng bata. Eh kaya nga dapat, kinukulong yan sa bahay. Mamaya kung ano pang gawin yan dito eh. Hindi naman ho siguro. Tsaka hindi naman po pwedeng ikulong lang yung bata. Hoy, huwag ka nga nakikialam dito. Ilayo mo sa akin yung sinto-sintong yan. Pauwiin mo niya sa kanila. Kung hindi, papabarangay ko yung mga magulang niyan. Isasama pa kita. Grabe naman ho kayo, Mang Tiklo. Tahan na, Makmak. Tara, uwi na tayo dun sa bahay nyo. Halika. Ate, wag niyo po ako susumbong kay Mama. Papagalitan po ako nun pag nalaman niyan may nakaaway ako. Sige, huwag ka mag-alala. Hindi ko sasabihin. Nang pinagtanggol ko po si Makmak kay Mang Tiklo, ay bigla pong may kung ano akong naramdaman na awa at bugso ng damdamin para protektahan siya. Siguro po ay dahil sa ako ay buntis kaya ang motherly instinct ko ang naging malakas. Pero matapos po ng pagkakataong yon, nang nanindigan ako sa isang malaki, masungit at higit na malakas na lalaki kesa sa akin, ay may malaking bahagi po sa akin ang nakaramdam at nagdesisyon na maging tagapagtanggol at tagaprotekta kay Makmak. At sa tingin ko po ay unang pagkakataon din po yon na nakaramdam na may kakampi at kaibigan si Makmak. At dahil din po sa pangyayaring yon ay mas napalapit din sa akin ang loob ng bata. Naging mas madalas po ito na kumakatok sa amin para makipagkwentuhan. At minsan nga po ay nasisita na ito ng nanay niya dahil baka raw nakakaistorbo na sa akin. Pero hinahayaan ko lang din po ang bata, Papa Dudut, dahil kahit na nga kung minsan ay may pagkamakulit, kahit papaano ay naaaliw din naman ako sa kanya. At sa tingin ko po ay siya rin po ang una kong tunay na naging kaibigan sa lugar na yon. Hindi kasi katulad ng mga normal na mga tao na po pwedeng nakangiti sa harap mo pero kung ano-ano na pala ang sinasabi sa likod mo. Ang mga katulad po ni Makmak ay busilak ang puso at sasabihin ng diretso kung ano ang totoong naiisip nila. Hindi katulad ng ibang mga normal na tao na pwede kang traidorin. Ang mga katulad ni Makmak, Papa Dudut, ay hindi ka pag-iisipan ng masama at wala ring hangarin na manloko ng kapwa. Sandali lang. Hi, Ate! Hi, Makmak. Ate, ito para sa'yo. Wow! Salamat dito sa choknat, ha? You're welcome! Aba! Nagagamit mo na yung tinuro ko sa'yo. Pasok ka muna sa loob. Ate, dito muna ako Yay! Buka. Gusto mo ba ng juice, Makmak? Sige! Yung paborito ko! O, sige, pagtitimpla kita, ha? O, ito. Thank you! Wow, very good. Marunong nang mag-thank you. Sarap! O, teka. Makmak, napano yung braso mo? Nahulog ka ba? Bakit ka may pasa? Ito. Nung isang araw kasi umalis si Mama, ako lang sa bahay. Kaya tinali ako ni Kuya Lester. Ha? Anong tinali? Bakit ka tinali? Kasi umalis din siya sa bahay. Pero bakit kanya tinali? Para hindi ako makalis ng bahay. Hala, sinumbong mo ba siya sa mama mo? Ha? Si Kuya Lester mo. Sinumbong mo ba siya sa mama mo dahil tinali ka? Hindi. Bakit hindi? Tinakot ka ba niya? Hindi. Dapat sinabi mo nga sa mama mo para napagsabihan ng kuya mo na wag nang gawin yun. Tinatali naman nila ako palagi. Ano?
Sino? Silang lahat. Si Mama, si Papa, si Ate, si Kuya. Pag umaalis sila, tapos ako lang naiwan sa bahay. Pero bakit ka tinali? Para nga daw hindi ako umalis. Kulit mo naman eh. Hindi yun tama. Paano kung nagugutom ka na? O pag kailangan mong mag-CR? Pinipigilan ko. Diyos ko. Hindi tama yung ginagawa nila sa'yo, Makmak. Makmak! Makmak! Nasaan ka bang abnormal ka? Ay, tawag na ako ni Mama. Sige, bye-bye ate. Kinalabutan po ako sa sinabing yon ni Makmak, Papa Dudut. Hindi ako makapaniwala na nagagawang saktan siya ng pamilya niya. At ang itali pa siya na parang hayop lang kapag kailangan niyang maiwang mag-isa lang sa bahay. Gayon pa man ay 1,000 mga bagay pa rin ang tumatakbo sa isipan ko noon. Inilagay ko din po ang sarili ko sa posisyon ng mga magulang ni Makmak. Kung ako ay magulang na nagtatrabaho at kailangang kumita ng pera para makakain, pero may anak ako na parang si Makmak na maaaring aksidenteng makasakit ng iba o ng sarili dahil sa kanyang kakulangan sa pag-iisip, ano nga ba ang dapat kong gawin? Paano kung wala nga akong mapag-iwanan sa kanya? Wala namang tayong mga daycare sa Pilipinas na libre at sagot ng gobyerno para mapag-iwanan sa bata, lalo na sa mga kagaya ni Makmak. Kapag kumuha naman ako ng bantay ay kailangan ko rin itong bayaran. At kung hahayaan ko lang naman si Makmak at ilak lang sa bahay, paano kung maglaro ito ng kung ano-ano na pwedeng simula ng sunog? Kapag hindi ko naman kinandado ang bahay, paano kung umalis ito, mawala at hindi na makabalik pa? Pero sa lahat ng mga sitwasyong iniisip ko na maaaring pinagdaraanan ng mga magulang ni Makmak, ay isa pa rin po ang isinisigaw ng aking konsensya at puso, Papa Dudut, na mali ang kanilang ginagawa kay Makmak. At kung ginagawa din ng mga kapatid ni Makmak ang pagtatali sa kanya kapag sila ay umaalis ng bahay, ay hindi rin naman sila po pwedeng sisihin din dahil mga bata pa rin naman sila. Kaya ang mga magulang lang talaga ang dapat nasisihin dahil sila ang dapat na gabay at maging huwara ng tamang asal at moralidad sa kanilang mga anak. At dahil binabagabag po ako ng husto ng aking nalaman tungkol sa pagtatali ng mga magulang at ng mga kapatid ni Makmak sa kanya, kapag sila ay umaalis ay kinausap ko po noon si Melvin tungkol dito. Maski rin po si Melvin ay nagulat at naasiwa sa ginagawang yon ng pamilya ni Makmak. Pero nang tinanong ko si Melvin kung ano ba ang dapat naming gawin, ay doon na po medyo umatras si Melvin. Huwag na lang daw po kaming makialam dahil kapitbahay lang naman kami. At wala pa namang nangyayaring masama sa bata. At nang sinabi ko na hihintayin pa ba namin na may mangyaring masama sa bata, ang sabi lang po sa akin ni Melvin ay umiwas na lamang daw po kami sa gulo. Lalo pat bago pa lamang kami sa lugar na yon. Hindi po ako makapaniwala sa naging pasya ni Melvin, Papa Dudut. Lalo pat buntis ako at magiging ina na. Hindi ko maatim kung paanong natitiis ng mga magulang ni Makmak na itrato siya ng ganon. Wala ba silang lukso ng dugo na nararamdaman sa bata? Hindi na ba nila nakikita si Makmak na tao? At dahil ilang gabi rin po akong hindi mapakali sa kakaisip sa pagmamaltrato ng mga kapitbahay namin sa sarili nilang kadugo, ay nagpasya po ako na kausapin ang nanay ni Makmak, Papa Dudut. Kahit na sinabihan pa ako ni Melvin na huwag nang makialam. Teka! Magandang araw po, Aling Gloria. O bakit? Anong problema? Hindi, wala ho. Gusto ko lang po sana kayong makausap ng saglit. Tungkol saan? Ano po kasi di ho ba buntis po ako.
Tapos palagi lang naman po ako nandito sa bahay. O tapos? Naisip ko lang po kung kailangan yung umalis at si Makmak lang ang may iwan sa bahay nyo, pwede nyo naman po siyang ihabilin sa akin. Ha? Pwede ko po siyang bantayan kapag wala kayong mapag-iwanan sa kanya. Bakit? Naisip ko lang po kasi kung minsan parang wala pong tao sa bahay nyo. Tapos naiisip ko baka mag-isa lang si Makmak sa bahay. Siyempre po sa kondisyon niya, nag-aalala po ako. Bakit mo naman naisipan yan? Kailangan mo ng trabaho? Wala kaming ekstrang pambayad sa bantay ha? Ay naku, hindi po. Wala pong bayad. Libre ko pong gagawin. Parang magkaibigan na rin naman po kami ni Makmak. Nakagaanan ko na po ng loob yung bata. Hindi, wag mo kaming intindihin. Salamat na lang. Aling Gloria. Ano? Nung isang araw ho kasi pumunta sa akin si Makmak. Tapos nakita ko may pasa siya sa braso. Tapos? Bata yan sintu-sintu pa. Malamang tumama yan sa kung saan lang. Ang sabi niya ho sa akin dahil daw po yun sa pagkakatali sa kanya ng Kuya Lester niya. Ngayon? Kaya nga po ako nagbobolontaryo na akong magbabantay sa bata. Kesa naman pong ganyan na itinatali niyo siya kapag wala kayo sa bahay. Ano gusto mong palabasin, ha? Na masama kaming magulang? Ay hindi naman po yun sa ganon. Yun ang pinapalabas mo ha? Akala mo kung sino ka? Bagong salta ka lang naman dito. At hindi ka pa ina. Kaya huwag ka magmamagaling dyan. Hindi mo alam kung anong hirap ang dinaranas namin dyan sa batang yan. Pero Aling Gloria, anak niyo ho si Makmak. Kadugo niyo yan. Kahit ganyan yung kondisyon niya, tao yan. Huwag niyo naman pong itrato na parang aso yung bata na tinatali niyo. Hoy Andrea, mag-ingat ka dyan sa mga lumalabas sa bunganga mo ha. Hindi namin tinatrato na parang aso yung bata. Yan ang sa tingin namin na mas mabuti para sa kanya. Hindi kasi nakakapag-isip yan ng tama. Pero nasasaktan nga yung bata. Yan ba ang sinumbong niya sa'yo? Hindi ho, hindi siya nagsumbong. Naisip ko lang nung nakita ko yung mga pasa niya. Pwes, wag kang makialam. Makialam ka kung ang lumabas dyan sa sinapupunan mo ay kulang-kulang din ang utak. Pero ngayon, wala kang karapatang makialam. Buhay namin ito. Pabayaan mo kami. Nang makausap ko po ang nanay ni Makmak, ay doon ko lang po nadiskubre kung gaano po nila parang kinakasuklaman ng bata. Pero naisip ko po na marahil ay ganon ang kanyang reaksyon sa kanyang anak. Dahil baka hindi rin po niya matanggap na nagkaroon siya ng isang anak na may kakulangan sa pag-iisip. Marahil ay sinisisi po niya ang kanyang sarili sa naging kondisyon ni Makmak. O baka marahil ay naiisip niya na may mali sa lahi nila mag-asawa. Kaya't kagaya ni Makmak ang lumabas sa kanila. Isang bagay na hindi siguro nila matanggap at baka posible pa nga pong ikinakahiya nila. Kaya mas lalo po akong nalungkot at nabahala para kay Makmak. Ngunit isa pong ikinabahala ko ay mula nang kausapin ko ang mga magulang ni Makmak ay madalang ko na rin po itong nakikita. Hindi na po kasi kumakatok sa amin at nakikipagkwentuhan sa akin kagaya ng dati. Kung minsan nga po pakiramdam ko ay iniiwasan ako ng bata. Dito po ako kinabahan ng husto dahil parang nakasama palalo ang pakikipag-usap ko sa nanay ni Makmak. At baka dahil sa nangyari ay mas naging malupit sila sa bata. Mahal. Ano yun? Mahal, kinakabahan ako. Bakit? Kay Makmak. Madalang ko na kasi siyang nakikita Baka naman nasa bahay lang, naglalaro. Mahal, may sasabihin ako. Ano yun? Nung isang linggo kasi, kinausap ko si Aling Gloria. Tungkol saan? Sinabi ko na kung aalis sila ng bahay at maiiwan lang mag-isa si Makmak sa bahay, pwede naman nilang ipabantay sa akin yung bata. Oh, bakit ka nag-aalala? Wala namang masama dun sa sinabi mo Mabuti nga yun. Nagkakawang gawa ka pa. Kasi nabanggit ko sa kanya na alam kong tinatali nila si Makmak. Ay, mahal naman. Bakit mo sinabi yun? Bigla ako na lang nabanggit Kasi gusto na niyang tapusin agad yung usapan. Nag-aalala ako dun sa bata. Dyan sa anak natin, hindi ka nag-aalala?
Melvin naman. Pwede naman ako mag-alala sa pareho. Ano namang kinalaman nun? Paano kung malaglag yung bata? Eh di ba, kaya nga hindi ka muna nagtrabaho para hindi ka matagtag at maalagaan mo yung anak natin? Tapos ngayong andito ka naman sa bahay, problema ng ibang taong gusto mong akuin. Melvin, ang dali para sa'yo. Kasi hindi ikaw ang nakakarinig ng mga away at iyak ng bata sa kabila. Ako buong araw ako nandito. Ako ang nakakarinig sa lahat. Eh di wag mong pakinggan. Makinig ka sa radyo. So ang gusto mong gawin ay magbingi-bingihan ako at magbulag-bulagan sa nangyayari sa kabila? Melvin, ikaw pa ba yung kausap ko? Hindi ko kaya na walang ginagawa habang nakikita kong may naghihirap sa paligid ko. Eh tingnan mo. Ngayon, mukha nakakuha pa tayo ng kaaway. Kakapakialam mo dyan, edi parang mas lalo pang nakalala. Hindi na pinapalabas yung bata. Yun ang kinakatakot ko eh. Pabayaan mo na. Tapos na eh. Wala ka na magagawa. Pero paano kung mas lalo nilang tinatali yung bata sa loob? Paano kung pinarurusahan nila lalo yung bata? Parang umiiwas na nga sa akin si Makmak eh. Kaya nga wag mo nang dagdagan. Pabayaan mo na sila. Ang intindihin mo si baby, okay? Huwag ka na magpa-stress sa problema ng ibang tao. Walang madudulot na maganda yan sa atin. Matapos ko pong makipag-usap kay Melvin, ay mas lalo pong bumigat ang pakiramdam ko, Papa Dudut. Mas lalo po akong natakot na baka dahil sa kagustuhan kong matulungan ng bata, ay mas lalo pa po itong nakasama sa kanya. Isa pa ay tama nga rin po si Melvin. Parang dahil sa ginawa ko ay nainis pa sa amin sina Aling Gloria. At may mga pagkakataon pa nga na kapag nag-aaway sila sa kabilang bahay o kapag napagsasabihan si Makmak ay parang nagpaparinig pa ito sa akin. Pinapagalitan nila si Makmak na huwag daw masyadong malakas kung umiyak dahil baka daw kung ano-ano na naman daw ang isipin ng mga malisyosang kapitbahay. Ang hindi ko po nabanggit kay Melvin ay bukod kay Aling Gloria ay nakaaway ko rin po si Mang Tiklo na tatay ni Tenten, ang batang nakaaway ni Makmak. Mula nang namagitan ako sa pamamatok niya kay Makmak noong nag-away ang dalawang bata, ay naging masungit na rin po ito sa akin at kung minsan nga po, kapag bumibili ako sa tindahan o naglalakad ako sa pasilyo at natsetsyempohan na naroon din siya, ay tinitingnan ako ng masama. Sabay parinig na ingat kayo, may sawsawera. Pero pinalampas ko na lamang po ang lahat ng yon, Papa Dudut, kahit na gustong gusto ko na rin pong pumatol kung minsan. Iniisip ko na lamang po ang sinabi sa akin ni Melvin na kailangang kumalma ako at gawing priority ang kalagayan ng magiging anak namin. At kahit na mahirap po sa kalooban ko, ay pinilit ko na lang pong hindi magpaapekto sa mga sigawan. At maski sa pag-iyak ni Makmak sa kabilang bahay. At nang tumagal ay parang naging manhid na nga rin po ako, Papa Dudut. Umabot na ako sa punto na naging normal na lamang sa akin na may magulo, maingay at komplikado kaming mga kapitbahay. Nang tumagal kung minsan ay hindi ko na nga po napapansin na nag-aaway o nagsisigawan sila habang may pinapanood akong nakakatawa na video sa social media. Sa madaling sabi ay nawala na po ako ng pakialam, Papa Dudut. Kung minsan ay bigla-bigla ko rin pong naaalala na tinatali si Makmak ng mga magulang niya. Pero kaagad ko rin pong isinasantabi ang impormasyon na ito at binabaliwala. Sa isip ko ay ganun talaga. Wala na akong magagawa pa. Bukod pa dyan ay parang nasanay na rin po ako na halos hindi ko na nakikita si Makmak. Hanggang sa isang araw nang kumatok siya ulit sa pintuan namin. Sandali lang! Sino yan? Hi, ate! Oh, Makmak! May pipigay ako sa'yo. Uy, salamat! Paborito mo yung choknat, di ba? Binigyan ako ni Aling Linda kaya bibigyan din kita. Naku, maraming salamat. You're welcome! Makmak,
Bakit ang tagal mo nang hindi pumupunta dito? Kasi binawalan ako ni Mama eh. Pero wala siya ngayon eh, kaya andito ako. Sino nang kasama mo sa bahay? Si Kuya Lester lang nandyan ngayon, nagsiselfone. Buti naman at tumaan ka, namimiss na kita eh. Anong nangyari dyan sa kamay mo, Makmak? Itong peklat na to. Pinaso ko ni tatay. Ano? Bakit ka pinaso? Bilang parusa, makulit daw ako eh. Makmak! Hindi ba sinabi ko sa'yo huwag kang pupunta dyan? La, yan na si nanay. Makmak, sandali! Lester! Hindi ba sinabi ko sa'yo na huwag mong palalabasin tong kapatid mo? May ginagawa ako eh. Hindi ko na malayan. Ang bihira ka naman, cellphone ka na cellphone, pukpuk ko sa ulo mo yan eh. Ikaw na bata ka ha? Hindi ba't sinabi ko na sa'yo na dito ka lang sa bahay at huwag kang pupunta dyan sa mga chismosa sa katabi? Tumahimik ka! Baka mamaya sabihin na naman nila dyan tinatrato ka dito na parang hayop. Napaka-OA mo! Lester! Hugasan mo na itong isda at ipangat mo. Ano? Hindi pa ba sapat yung nakikinig ka sa kabila? Ano bang gusto mo't nakikisaw-saw ka pa dito, ha? Bakit may paso ang kamay ni Makmak? Ay, wala ka na doon! Pakialamera ka! Sandali! Ano bang gusto mo, ha? Sabi ni Makmak, pinaso raw siya ng asawa nyo. At napapaniwala ka naman. Kita mo na nga sintu-sintu yan eh. Tapos naniniwala ka sa mga lumalabas sa bunganga niyan. Di mas buang ka! Ano nga ho ang nangyari sa kamay niya? Bakit siya may malaking peklat? Wala ka na doon! Chismosa kang hayop ka! Muli pong danumbalik ang lahat ng galit ko sa pamilya ni Makmak, Papa Dudut. At kasabay po noon ay tinamaan din ako ng matinding guilt. Guilt dahil kinalimutan ko ang kalagayan ni Makmak. At guilt dahil ako na nga lang po ang pupwedeng makatulong kay Makmak, binigo ko pa siya. Kinausap kong muli si Melvin tungkol sa nangyari. At kagaya ng dati, ang sinabi pa rin niya sa akin ay huwag daw akong makialam. Ipinipilit ko po sa kanya na kapag pinatagal pa namin yon ay baka mas malala lang ang gawin nila sa bata. At nang sinabi ko po kay Melvin na isumbong na namin ang aming kapitbahay sa mga otoridad ay naggalit po siya sa akin. Tulad po ni Aling Gloria, ang sabi sa akin ng asawa ko ay huwag daw akong masyadong OA. Huwag daw akong magpadalos-dalos dahil hindi naman namin alam ang buong sitwasyon. Nagtampo po ako kay Melvin, Papa Dudut. Gayon pa man ay hinanda ko na rin po ang sarili ko. Nagre-research po ako online ng mga tao at grupo na po pwedeng makatulong kung sakasakali na umabot sa puntong kailangan ko na talagang i-report ang mga magulang ni Makmak. At matapos nga lang po ng ilang linggo ay kinailangan ko nang gawin yon. Mahal, Ano yun? hindi ako mapakali. Bakit? Parang 2 o 3 araw ng tahimik dyan sa kabila eh. Baka umalis sila. Nagpunta sa probinsya. Ay, Oh, bakit? kung ano-anong naiisip ko eh. Paano kung iniwan nila dyan si Makmak? Sus, hindi naman siguro nila gagawin yon. Isasama nila yon malamang. At saka kung andyan yan di dapat may narinig na tayong kaluskos, hindi ba? Yun na nga eh. Ewan ko kanina parang may naririnig akong kumakaluskos. Ay, baka daga lang. Parang may boses nga eh. Oh, ayan na naman. Diyos ko, ano ba yun? Melvin, dali. Buksan na natin dyan sa kabila. Huy, teka, huminahon ka. Baka daga lang yan. Paano kung si Makmak na yan? Melvin, dali. Kunin mo yung martilyo. Anong balak mo? Mag-trespassing? Bahala ka. Akin na yan. Huminahon ka. Parang hindi ka buntis ah. Ako na dyan. Diyos ko! Makmak! Sandali, tutulungan kita. Melvin, tanggalin mo yung tali. Anong nangyari sa batang to? Makmak, anong ginawa nila sa'yo? Diyos ko, dito ka na naihi at nadumi sa salawan. Ate, nauuaw na ako.
Mahal, bigyan mo siya ng tubig! Bilis! Buti pa, isugod na natin siya sa ospital. Nangihina na ang bata. Nang matagpuan po namin si Makmak ay nakahandusay ito. Nakatali ang mga kamay at ang mga paa. Basa ang salwal dahil sa ihi at tae. Nagdideliryo din siya. Nang nahimasmasan na po at naging maayos na ang lagay ni Makmak sa ospital, ay doon po niya dahan-dahang naikuwento ang nangyari. Nalaman po namin na binigyan pala siya ng pampatulog at nang magising na siya, nakakulong na siya sa loob ng kwarto. Nakatali pa ang mga kamay, paa at may busal pa ang bibig. At halos magtatatlong araw nang hindi umiinom at kumakain. Hindi ko po ma-imagine, Papa Dudut, kung anong klaseng hirap ang dinanas ni Makmak. Pero mas mabigat pa po ang naramdaman kong guilt. Wala kaming kaalam-alam ng asawa ko na ilang metro lang ang layo sa amin ay mayroon na palang isang bata na nakakulong at nagdideliryo na sa gutom at uhaw. At mas lalo pa pong bumigat ang dinadala ng aking konsensya. Nang matapos po ang ilang araw mula nang dalhin namin siya sa ospital, ay hindi po kinaya ng dati ng mahinang katawan niya ang dehydration at mga komplikasyon na sinapit niya sa mapait na karanasan. Binawian po ng buhay si Makmak, Papa Dudut. Sa tulong po ng ospital at sa pagdunog ko sa tulong ng organisasyon na nahanap ko online, kinasuhan po ang mga magulang ni Makmak. At batay sa investigasyon ay umuwi pala mula sa probinsya ang mga magulang ni Makmak dahil may inaasikasong lupa. Naiwan ang magkakapatid sa bahay pero ang panganay nila ay naglakwatsa rin kasama ng mga kaibigan. At naiwan na lang po si Makmak at ang kuya Lester niya. Matapos ang isang araw ay umalis din ang kuya ni Makmak at naglarmienda rin kasama ang mga barkada. Pero bago po ito umalis ay binigyan muna ng pampatulog si Makmak, itinali, binusalan at ikinulong sa kwarto. Naging malaking gulo at usap-usapan po sa lugar namin ang nangyari kay Makmak at ang kasong hinaharap ng mga magulang niya. At doon lang din po tinabla ng konsensya ang mga kapitbahay namin. Kaya nabaliktad na po ang sitwasyon. Kung dati chismosa at sausawera ang tingin nila sa akin, ay bigla akong naging bayani sa paningin nila. At ang mga dating tumatawa at nambubuli kay Makmak dahil sa kanyang kondisyon ay abot langit na rin po ang naging pagsisisi. Samantala ay hindi nagtagal ay umalis na nga rin po ang pamilya ni Makmak sa lugar namin. At dahil nakulong ang mga magulang ni Makmak ay nagkawatak-watak din po ang mga bata na kinupkup na muna ng pansamantala na mga tiyahin at yuhin. Matagal po bago ako tuluyang nakarecover sa aking pagluluksa sa nangyari kay Makmak, Papa Dudut. At magpahanggang sa ngayon ay may bahagi sa akin pa rin ang nagigilty dahil pakaramdam ko ay kulang ang nagawa ko. Ilang buwan din po akong hindi nakatulog dahil sa pagkabagabag sa pagkamatay ni Makmak. At halos araw-araw ay umiiyak ako noon at humihingi ng tawad kay Makmak sa aking mga panalangin. Gumaan lang po ang pakiramdam ko noong nag 1-year death anniversary si Makmak at may isang maliit na puting paru-paro ang dumapo sa akin at nanahan sa bahay namin ng isang buong araw. Sigurado po ako na si Makmak yon, Papa Dudut, at pahiwatig niya sa akin yon na kung nasaan man siya ay tahimik at nasa payapang estado na siya. Sana rin po ay pahiwatig na yon na napatawad na niya ako. Gayunpaman ay may bagong bumabagabag sa amin ng asawa ko, Papa Dudut. Ang panganay po kasi namin ay 2 taon na pero hindi pa rin nagsasalita. May mga nagsasabi na baka daw po pipi, bingi o may autism ang anak namin. Kaya pagkatapos ng quarantine ay balak po namin na ipatingin siya sa espesyalista. At ano pa man po ang maging resulta ng kanyang evaluation, mahirap man at magastos, ay napag-usapan na po namin mag-asawa na tatanggapin po namin ng buong buo
at may pangunawa ang kanyang kondisyon. Sa totoo lang po ay may bahagi sa akin ang nag-iisip na kaya siguro nag-cruise ang landas namin ni Makmak ay para maihanda ako ng Diyos kung sakasakaling matukoy man ng doktor na special child din ng anak namin ni Melvin. Sana po ay naibigan ninyo ang aking kwento, pati ng ating mga kabarangay. At sana kahit na papaano ay maka-inspire po ang aking karanasan sa ibang mga tao na makialam, tumulong at hindi magbulag-bulagan kapag may nakikita silang naaapi at nangangailangan. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Andrea. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagkakaroon ng pamilya ay hindi lang tungkol sa pagkakapareho ng dugo. Para din po ito sa mga taong tanggap ang iyong pagkatao at laging nandyan sa tabi mo kapag nangangailangan ka ng tulong. Ikaw kabarangay, may tao ka bang itinuturing na pamilya kahit na hindi kayo magkadugo? Dear Papa Dudut, hayaan niyo muna akong batiin kayo ng isang magandang hapon pati na rin po sa lahat ng inyong mga listeners. Ako po si Sadie, 23 years old at nakatira sa Pangasinan. Isa akong kahera sa grocery store na laging nakikinig sa programa ninyo tuwing naka-break ako. Bilang Pride Month, ngayong buwan ng Hunyo ay naisipan kong gumawa ng sulat para ipadala sa inyo. Gusto ko po kasing bigyan ng pugay ang mga mahal ko sa buhay na parte ng LGBT. Lumaki po ako bilang ally or isang straight na sumusuporta sa mga miyembro ng LGBT. Kaya naman po malapit talaga ang mga loob ko sa LGBT community. Ang kwento ko po sa inyo ay magsisimula sa taon kung kailan ay hindi pa ako ipinapanganak. Taong 2000. Isang grupo ang hindi inaasahang nabuo dahil sa isang rambulan. Fiesta noon sa lugar namin at nasa kalagitnaan ng mainit na labanan ng basketball ang dalawang koponan. Mula sa magkaibang barangay nang biglang nagkainisan ng mga player na naglalaro. Biglang nagkaroon ng away sa pagitan nila hanggang sa maging ang mga nanonood ay nakisabay na rin sa gulo. Isa sa mga nanood noong araw na yon ay si Kelly na curious lang kaya sinubukang manood ng liga. Noong nagsiliparan na ang mga bato at bote mula sa kung saan-saan ay agad siyang umalis sa lugar na yon. Palabas na siya noon ng court nang isang malaking bato ang tumama sa ulo niya. Mabuti na lamang at may nakakita sa kanyang dalawang estranghero na siyang tumulong sa kanya, Papa Dudut. Para maitakbo siya sa pinaka malapit na ospital. Sila ay sina Meng at si Dodds, Papa Dudut. Meng, kinakabahan ako. Kumusta na kaya yung babae? Kanina pa siya sa loob ng emergency room eh. Baka patay na? Luka-luka. Pinatay mo naman kaagad yung tao. Paano kung wala siyang pambayad kaya ayaw siyang palabasin? Pumasok na kaya tayo? Bawal nga raw. Hindi naman tayo kamag-anak eh. Di kaya nakauwi na siya? Hindi lang natin napansin? Hindi na alis yung tingin ko sa pinto ng ER na yan. Kaya alam kong hindi pa siya lumalabas. Nasa loob pa yun. Tsaka, bakit pa kasi natin siya hinihintay? Dinalan na nga natin siya sa ospital eh. Ano? Ihahatid pa ba natin siya sa bahay nila?
Hindi ako mapapanatag hanggat hindi ko nakikita na okay siya. Bakit naman? Close ba kayo? Hindi naman. Curious lang ako kung, ayan na pala siya eh. Siya yan, di ba? Oh, siya na nga yan. Halika, lapitan natin. Hello! Nandito pala kayo sa labas. Kanina ko pa kayo hinahanap sa loob eh. Akala ko umalis na kayo. Hindi kami pinapasok sa loob. Tsaka ayaw namang umuwi nitong si Dodds. Hanggat hindi ka nakikitang nasa maayos na kalagayan. Ano? Kumusta ka na? Ano daw sabi sa sugat mo? Hindi ka naman ba nagka-amnesia? Hindi ako nagka-amnesia. Tinahinang yung sugat ko sa ulo tapos pinauwi na ako. Yun na yun? Hindi ka in-admit akong ano? Hindi na raw kailangan. Binigyan na lang nila ako ng antibiotics na iinumin para hindi raw ma-impeksyon tong sugat ko. Mabuti naman kung ganon. Wala ka yatang kasama? Nasaan yung pamilya mo? Hindi mo ba sila tinawagan? Hindi na, busy yung mga yun eh. Ayoko na silang abalahin pa. Tagasan ka ba? Gusto mo samahan ka naming umuwi? Baka mamaya biglang may mangyari sa iyo sa daan. Taga rito lang din ako. Huwag niyo na ako ihatid, magta-tricycle na lang ako pa uwi. Salamat pala, tinulungan niyo ako kanina. Itong si Meng ang pasalamatan mo kasi siya yung nakakita sa iyo nung tinamaan ka ng lumilipad na bato. Salamat. Walang anuman. Masaya ako na nakatulong kami. Kaso sayang ang ganda mo, no? Sarami ng pwedeng tamaan sa noo pa. Naku, magkakaroon ng peklat yan, panigurado. Mas maganda na yung peklat kaysa internal injury. Sabi nung tumingin sa akin, mabuti na lang daw, wala naman daw akong concussion. Ano yung concussion? Hindi ko nga rin alam eh. Basta oo na lang ako ng oo kanina. Sa utak ata yun. Kapag nagkaroon ng dugo sa utak mo dahil sa pagkakabato sa'yo, hindi ko lang sigurado hula ko lang. Basta. Ang mahalaga, okay ka na. Salamat talaga sa inyong dalawa. Kung wala kayo, baka umuwi na lang ako ng sugat-sugat tong noo ko. Ano palang pangalan mo? Kelly. Tawagin niyo na lang akong Kelly. Ang ganda naman ng pangalan mo, sosyalin. Sana ganyan din pinangalan sa akin ng nanay ko. Ako kasi, Rodolfo eh. Rodolfo? Oo, pero Dodds for short. Ito namang tomboy sa tabi ko na mukhang lampasong buhok, siya si Meng. Makalampaso ka naman? Maganda kaya to nung bagong gupit. Mabilis lang talagang humaba yung buhok ko. Basta, mukha ka pa rin lampaso sa bagong hairstyle mo. Tadyakan kita dyan eh. Tara na nga. O paano yan, Kelly? Mauna na kaming umuwi. Gusto niyo bang sumabay na sa akin sa trike? Hindi na, maglalakad lang kami. Malapit lang naman bahay namin eh. O sige, mag-ingat kayo Salamat ulit. Ikaw din. Doon na nga nagsimula ang hindi inaasahang pagkakaibigan naming tatlo. Isang babae, isang bakla at isang tomboy. Sila ang tatlong magkakaibigan na sobrang saya na tignan. Pero may kanya-kanya palang madilim na nakaraan. Si Dodds ang pinakamasayahin sa kanilang grupo at lagi itong nakabungis-ngis at siyang source ng mga corny jokes na laging nagpapasaya sa araw nila. Pero sa kabila ng pagiging palatawa nito ay may malalim pala siyang pinagdadaanan. Magaslaw siyang gumalaw sa labas, bading na bading, kumikembot ang bewang at pumipilantik ang mga kamay. Pero ang hindi alam ng iba sa loob ng kanilang bahay ay nakatago pala ang totoong pagkatao nito. Hindi kasi alam ng pamilya niya na bakla siya dahil alam niyang hindi siya matatanggap ng sarili niyang pamilya. Kapag nalaman nilang siya ay binabae, lalong-lalo na ang kanyang tito. Saka lang siya nakakapagladlad kapag kasama niya ang mga kaibigan niya. Pero pagdating sa pamilya ay lalaki siya kung gumalaw. Lalaki magsalita at lalaki ding magdamit. Takot umamin si Dodds sa kanyang mga pamilya dahil noon pa man ay hindi man sinasadya ay may pagka-homophobic ang mga ito lalo na sa kanyang tiyuhin na iwas sa mga bakla. Kaya naman hindi nila masisisi si Dodds kung bakit takot siyang mag-out, Papa Dudut. Alam mo, mas maganda na umamin ka na lang sa pamilya mo. Sabihin mo sa tito mo na bakla ka para matapos na yung problema mo. Hindi yun ganun kadali.
Oo, madali lang sigurong gawin sa imagination ko pero kapag totohanan na, hindi ko kaya. Hindi mo alam kung gaano kasarado ang utak ng pamilya ko. Kausapin mo na lang sila ng maayos. Sabihin mo na hindi mo na kaya magpanggap, na hindi ka masaya sa pagkukunwaring ginagawa mo. Sabihin mo sa kanila na masaya ka kapag nilalabas mo yung totoong ikaw. Hindi nga ganun kadali yun. Bakit naman hindi? Sige, sabihin mo nga kung ano yung mga rason bakit takot kang magladlad. Ganito kasi yun. Di ba nga maagang namatay yung tatay ko? Oh, tapos? Tapos yung tito ko na yung nakasama ng nanay ko sa pagpapalaki sa aming magkakapatid. Yung tito kong yun, walang anak. Hanggang ngayon wala pang anak yung tito mo? Eh kasi nga baog siya. Hindi siya makabuo, kaya nga siya iniwan ng asawa niya eh. Eh, bakit naman mas takot ka pa sa tito mo kaysa sa nanay mo? Eh, hindi mo naman yung magulang. Wala ka na dapat pakay kahit hindi ka matanggap ng tito mo. Kasi hindi ka naman niya anak. Ako na kasi yung nagsilbing anak ng tito ko eh. Dahil wala siyang anak, kami yung inalagaan niya. Tinulungan niya si nanay sa pagpapalaki sa aming magkakapatid. Ako mismo, siya ang nagpaaral sa akin. Kapag pinag-aral, bawal na magladlad. Patapusin mo kasi muna siya magkwento, Ming. Oo nga, ito kasi sabat ng sabat eh. O sige na, magkwento ka na. Ganito kasi yon. Yung tito kong gumastos sa lahat na pangangailangan ko nung bata ako. Lagi niyang binibigay yung mga gusto ko. Spoiled ako sa kanya eh. Inggit nga sa akin yung mga kapatid ko kasi mas paborito ko ng tito namin kaysa sa kanila. Yung ipon niya sa akin napunta para makapag-aral ako sa college. Sa dami niyo magkakapatid, bakit kasi ikaw pa yung naging paborito? Eh ang tamad-tamad mo. Eto na nga. Pangarap kasi ni tito na magkaroon ng lalaking anak. Eh ako lang yung lalaki sa aming 5. Kaya ako yung the chosen one. Ah, gets ko na. Kaya pala. Pero hindi mo pa rin nasasagot yung tanong kung bakit takot kang umamin sa tito mo. Hindi pa kasi ako tapos mag-storytelling. Excited ka masyado eh. O sige, tuloy mo na. Hindi ako nakapagtapos sa pag-aaral. Tumigil ako kasi nga lagi akong bagsak. Alam mo yan, Meng. Oo, alam ko. Bobo ka eh. Uy, grabe ka naman, Ming. Totoo naman yun, alam ko yun. Tanggap ko na mahina talaga utak ko. Tuloy mo kwento mo. Dami pa kasing sinasabi. Tapos nahiya na ako na nasasayang lang yung pera ng tito ko. Kaya tumigil na ako. Alam ko disappointed siya sa ginawa ko pero pinatawad niya ako. Sabi ko babawi ako sa kanya. Pero hanggang ngayon, 27 na ako. Wala pa rin akong trabaho. Alam mo, paligoy-ligoy ka kung magkwento eh. Diretsahin mo na lang kami. Wala akong oras para makinig sa malamag pa kailanman mong storya. Oo na, eto na. To make it short, isa akong malaking disappointment. Hindi ko na ibigay yung mga gusto ng tito ko bilang kabayaran sana sa mga sakripisyo niya sa akin. Kaya ayaw mo siyang ma-disappoint ulit kapag nalaman niyang bakla ka. Oo, ganun lang nga. Pero paano mo naman masisiguro na madidismaya siya kapag nalaman niyang bakla ka? Ay nako, kapag nakilala mo yung tito ko, allergic yun sa mga bakla. Hindi ko alam kung bakit ba yun galit na galit sa mga bakla. Basta isinusumpa niya mga katulad ko. Baka naman ikaw yung magpapabago sa isipan niya kung sakali. I doubt, hindi yan mangyayari. Kaya itatago mo na lang yung totoo forever. Parang ganyan na nga mangyayari. Kapag takot yung si Dodds, hindi niya talaga gagawin kahit ano pang mangyari. Sana masabi mo rin sa kanila ang totoo balang araw. Basta, nandito lang kami ni Meng para sa'yo. Salamat. Ang sweet nyo talaga. Promise, kapag buo na yung isip ko, aamin din ako sa kanila. Isinapuso naman ni Dodds ang mga payo sa kanya ng mga kaibigang sina Kelly at Meng. Araw-araw ay ipinapanalangin niya na sana'y makabuo na siya ng tapang para umamin sa mga magulang niya, lalong-lalo na sa tiyuhin niya. Hanggang sa dumating na nga ang araw na yon, Papa Dudut. Tuwang-tuwa at todo support pa sina Kelly at Meng noong araw na nakapagpasya na si Dodds na umamin sa pamilya niya. Umaasa sila na sana'y matatanggap na siya ng kanyang pamilya nang sa ganon ay makalaya na siya sa wakas. Pagka-uwi sa bahay, pagkatapos nilang maghapunan ay kinausap ni Dodds ang kanyang ina kasama ang tito niya. Kabado man at takot ay ibinunyag niya sa kanila ang totoong sexuality niya. Pero taliwas sa inaasahan ay hindi naging maganda ang pagtanggap nila sa katotohanang binanggit ni Dodds.
Sobrang nandiri daw ang tito nito sa kanya. Nagalit pa ito at pinapabawi ang mga sinabi ni Dodds pero pinanindigan niya ang ginawa niyang paglaladlad. Ang gabing yon ay nauwi sa sigawan at iyakan matapos siyang bugbugin ng kanyang tito. Ang malala ay wala man lang ginawa ang nanay niya para pigilan ito dahil maging siya ay hindi pabor sa pagiging bakla ng anak nito. Bukod sa mga masasakit na suntok at sipa, mas nasaktan si Dodds sa mga binitawang salita ng kanyang tito. Mas gugustuhin na lang daw nitong mamatay si Dodds kesa maging isang bakla. Sa sobrang lungkot ay tinutuon ni Dodds sa mga sinabi sa kanya ng tito niya, Papa Dudut. Nabalitaan na lamang nila Kelly at Meng isang araw na si Dodds ay tumalon sa isang tulay para wakasan na ang kanyang buhay. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, mabuti na lamang at saktong pagtalon ni Dodds sa tulay ay isang motorista ang nakakita sa kanya. Agad na naghanap ng tulong ang taong nakasaksi sa ginawa ni Dodds at nirescue siya nito. Ang problema, nang mga panahon na yon ay walang masyadong tubig ang ilog na tinalunan ni Dodds at tumama ang katawan nito sa mga batuhan sa lupa. Sa lakas ng impact ay nagkaroon ng bali ang katawan ni Dodds at nabalian siya sa paa, kamay at matindi rin ang sugat na tinamo nito sa ulo at sa kanyang mukha. Noong nalaman ng pamilya ni Dodds ang nangyari ay labis ang pag-aalala nila. Halos mahimatay noon ang nanay niya sa ospital nung nakita nito ang sitwasyon ng kanyang anak. Ganun pa man, kahit na nasa bingit na ng kamatayan noon si Dodds ay matigas pa rin ang puso ng kanyang tito. Ni hindi niya ito nilapitan. Nakatayo lamang siya sa gilid habang pinagmamasdan ang nag-aagaw buhay niyang pamangkin. Doon na nagsimulang mag-away ang mga nanay at tito ni Dodds. Para sa kanyang ina ay mas mahalaga ang buhay ng kanyang anak kesa sa sexualidad nito. Mas kakayanin daw niyang tanggaping bakla ang anak niya kesa malamang isa na itong malamig na bangkay. Sa kabilang banda ay ayaw pa rin paniwalaan ng tito nito na bakla si Dodds. Ang ginawa ng nanay niya ay binantayan at pinagbantaan niya ang sarili niyang kapatid na kapag sinaktan niya ulit si Dodds ay siya na mismo ang makakalaban nito. Ilang linggo matapos mangyari ang pagtatangka ni Dodds ay naging maayos din ang lagay nito. Never siyang iniwan ng mga kaibigan niyang sina Kelly at Meng, Papa Dudut. Anong balita? Hindi ka pa ba madi-discharge? Wala pa raw yung doktor ko eh. Bukas pa raw darating. Gusto niya munang i-check yung records ko bago niya ako pauwiin. Nye, bakit daw? Ewan ko. Wala ata siya ngayon dito. May pinuntahan daw na seminar sa Maynila. Ayos! Rason lang nila yan para pahabain pa yung stay mo rito sa ospital. Alam mo na, mas matagal, mas maraming bayarin. Nabobore na nga ako rito eh. Kahapon pa ako nagre-request na ma-discharge kasi nag-aalala na ako sa babayaran namin dito sa ospital. Oo nga, saan kayo kukuha ng pambayad dito? Nagdedelihensya na si nanay ng pambayad. Nagsabi naman si tito na tutulong daw siya sa gastusin. Speaking of tito mo, anong update sa kanya? Galit pa rin ba siya sa'yo? Hindi pa rin niya ako pinapansin. As in? Simula nung umamin ka sa kanya, hindi ka pa rin niya kinakausap? Hindi pa. Sabi ko sa inyo eh. Allergic yun sa mga bakla. Tigas din naman talaga ng puso ng tito mong yun ah. Eh yung nanay mo, yung mga kapatid mo. Tanggap na nila ako. Napilitan sila eh. Talagang kailangan ko pang tumalon sa tulay para matanggap nila ako. Nakakalungkot naman. Bakit kaya may mga taong ganun no? Galit sila sa mga bakla. Mga insecure lang yung mga yun. Ayaw nila makakita na masaya ang isang tao. Wala ka namang ginagawang masama. Wala ka namang inaapakang tao. Kaya bakit galit na galit sila? Hindi ko magets. Ikaw kasi open-minded ka. Ewan ko lang yung iba. Yung utak nila, utak 70s pa rin hanggang ngayon.
Masyado kasing conservative ang mga Pinoy kaya ganun. Hirap na hirap tayo mag-adjust sa mga pagbabagong nakikita natin. Nakakalungkot lang na kailangan nyo pang itago yung totoong pagkatao nyo para lang matanggap kayo ng mga tao. Maiba tayo. Ano naman pakiramdam mo ngayong nakapag-out ka na? Ako? Masaya na medyo malungkot. Masaya kasi alam na ng pamilya ko ang totoo. Malungkot kasi, ayun nga, nagkatotoo yung hinala ko. Hindi nila ako tanggap. Hayaan mo, pagtagal, unti-unti ka rin nilang matatanggap. Siguro nagulat lang sila sa nalaman nila pero sigurado ko natatanggapin ka rin nila kung sino ka. Kasi kadugo mo sila eh. Di natin sigurado. Yung tito nga niya, hindi pa rin nagbago ang isip kahit na muntik na mamatay tong baklang to eh. Yun yung masakit eh. Kung sino pa yung taong ayaw kong ma-disappoint, siya pa yung sobrang disappointed sa akin. Ibig sabihin nun, hindi ka niya mahal. Kasi kung totoong mahal ka niya at kung talagang tinuturing ka niyang anak, tatanggapin ka niya kahit bakla ka pa, o manananggal o mukhang ipis. Bigyan mo na lang muna siya ng oras para makapag-isip-isip. Favorite ka niya eh. Hindi ka nun matitiis. Tingnan mo nga, tumulong pa siya sa mga bayarin niyo dito sa ospital, diba? Kaya nga mas nahihiya ako eh. Dismayado na nga sila, napag-gastos pa sila. Tanga ka rin kasi. Sino ba nagsabi sa'yo na tumalon ka sa tulay? Malay ko ba na may tutulong sa akin? Kung natuluyan lang sana ako, di sana wala na silang gastos. Hoy! Yan ang wag na wag mo nang uulitin. Pasalamat ka, naka-dextrose ka pa. Matagal ka na dapat namin binatukan ni Ming dahil sa ginawa mo eh. Oo nga, may patalon-talon pa sa tulay. Feeling mo ikaw si Darna? Huwag mo nang uulitin yun ha. Oo na, hindi na. Sorry kung pinag-alala ko kayo. Basta, tandaan mo, nandito lang kami na pwede mong matakbuhan kapag nangailangan ka ng masasandalan. Salamat. Ganon na nga ang nangyari, Papa Dudut. Sa takot na baka magkaroon sila ng hidwang magkapatid ay hindi na ulit sinaktan si Dodds ng kanyang tito. Ang problema ay wala na silang imikan simula noon. Hindi na siya pinapansin ng kanyang tito at ni hindi siya matignan nito o malapitan. Iniwasan siya nito na para bang may nakakahawa siyang sakit. Yun ang tiniis ni Dodds sa mahabang panahon, kapalit ang pagkakalaya nito mula sa pagpapanggap. Sa kabilang banda, kung nahirapang magladlad si Dodds ay kabaliktaran naman ito si Meng. Si Meng ay very open sa sexuality niya at sa katunayan nga, Papadudot, nung unang nakilala ni Kelly si Meng ay inakala niyang lalaki ito dahil lalaking-lalaki na talaga ang datingan niya. Tanggap kasi ni Meng ng kanyang pamilya pero may isang kondisyon ang kanyang lola. Bawal siyang magnobya. Nang mga panahon na yon ay okay lang naman para kay Meng ang naging kondisyon ng kanyang lola. Ang importante para sa kanya noon ay ni-express na niya ang tunay niyang pagkatao. Pero nagbago ang lahat nung nagsimulang mahulog ang loob ni Meng sa isang babae. Kahit na nangako siya sa kanyang lola na hindi siya magjojowa ng babae ay naglakas loob pa rin siyang ligawan ng babaeng nagugustuhan niya. Mabuti na lamang at ginawa niya yon dahil agad din naman siyang sinagot ng babaeng yon, Papa Dudut. Sa tingin nyo, magugustuhan kaya to ng girlfriend ko? Ano yan? Anting-anting? Sira ulo, kwintas to. Ireregalo ko sa birthday ng baby loves ko. Ang sweet naman. Magugustuhan niya yan. Maniwala ka sa akin. Alam mo kung ano mas magugustuhan niya kesa dyan sa kwintas na mukhang binili mo lang sa tabi-tabi? Ano? Ano pa mas gaganda kaysa rito, Aber? Kapag niligal mo na siya sa pamilya mo. Ha? Anong ibig mo sabihin sa niligal? Kapag ipinakilala na niya yung GF niya sa pamilya niya. Ah, ganun pala ibig sabihin nun. Oo nga, bakit nga ba hindi mo pa siya pinapakilala sa pamilya mo? Hindi pwede. Bakit naman hindi pwede? Hindi siya matatanggap ng lola ko. Ha? Akala ko ba tanggap ka na niya kahit na tomboy ka? Tanggap nga siya, pero bawal naman siya makipagrelasyon. Ay talaga? Oo, yun ang usapan namin ng lola ko. Gawin ko raw kung anong gusto kong gawin. Basta wag lang daw ako makikipagrelasyon sa kaparehong kasarian. Bakit naman? Anong dahilan niya?
Sabihin na lang natin na daig pa ng lola niya yung mga madre. Madre? Paanong madre? Di ko gets. Si Lola kasi, taong simbahan yun. Umiikot ang mga opinyon at paniniwala niya sa kung anong nakasaad sa Biblia. Nagulat nga ako na tinanggap niya akong lesbiana eh. Pero bakit nga bawal? Kasi nga ang nakalagay sa Biblia, ang babae ay para sa lalaki at ang lalaki ay para sa babae lamang. Hindi pwedeng ma-inlove si Juan kay Juan. Bawal magkarelasyon si Juanita at Juanita. Dapat Juan at Juanita lang ang pwedeng magkatuluyan. Kaya mo naman pala sinisikreto yung girlfriend mo. Yan yung lagi nilang pinag-aawayan na magjowa eh. Ang sakit kaya kapag tinatago ka ng karelasyon mo. Kaya naiintindihan ko rin yung jowa mo eh. Siya pang kinampihan mo kaysa sa akin? Syempre naman. Nire-respeto ko lang talaga yung kagustuhan ng lola ko. Tinanggap niya ako kung ano ako. Kaya kailangan ko rin tanggapin kung ano yung gusto niya. Parang give and take lang. Kahit na hindi ka masaya? Sino nagsabing hindi ako masaya? Masaya ako kasi may girlfriend ako, no? Ang tanong, yung girlfriend mo masaya ba? Bakit yung ba ako pinagkakaisahan? Hindi ba pwede maging masaya na lang kayo para sa akin? Gusto lang namin na maging malaya ka na ng tuluyan. Parang parang aso na nakatali. Tanggap ka nga, pero marami namang bawal. Hindi nyo kasi ako naiintindihan eh. Yung lola ko ang nagpalaki sa akin. Siyang kumupkup sa amin magkakapatid nung naulila kami. Ayokong kalimutan yung mga sakripisyo niya sa amin. Kaya yung konting hiling niya na bawal mag-girlfriend, gusto kong sundin yun. Hindi mo naman sinunod eh. Oo nga, nag-girlfriend ka pa rin kahit bawal. Basta ang mahalaga, hindi niya alam. Ayan tayo eh. Okay lang, basta hindi mahuli, ganun. Ganun na nga. Kaya sa halip na problemahin niyo ako, tulungan niyo na lang ako mag-isip kung anong ireregalo ko sa girlfriend ko. Ano bang maganda? Maganda naman yung kwintas ah. Ay wag! Baka maging single ka niya nang wala sa oras kapag yan ang binigay mo sa jowa mo. Halika, samahan niyo ako at maghahanap tayo ng magandang regalo. Sa kasamaang palad ay hindi nagtagal ang relasyon ni Meng at ng girlfriend nito. Ayaw talaga noong sabihin ni Meng sa lola niya na may karelasyon siyang babae, kaya iniwan siya ng kanyang nobya. Naging sawi siya sa pag-ibig pero hindi siya nagpadaig. Nasaktan siya pero hindi niya hinayaang magupo siya ng kalungkutan dahil alam niyang marami pa siyang ibang babae na makikilala. Papadudod sa mga sumunod na taon ay maraming naging girlfriend si Meng at lahat ng yon ay patago. At dahil patago ang mga naging relasyon niya ay walang nagtagal sa mga ito dahil mahirap din namang makipagrelasyon ng pasikreto. Ilang beses umiyak si Meng sa mga kaibigan niya at lagi siyang pinapayuhan nila Kelly at Dodds na kausapin na lamang ng maayos ang lola niya para payagan na siyang magjowa dahil matanda naman na siya. At kaya na niyang magdesisyon para sa sarili niya. Sa huli naman ay sinunod din ni Meng ang payo ng mga kaibigan niya. Pagod na siyang maghanap ng kasintahan at pagod na rin siyang masaktan. Kaya naman hiniling niya sa kanyang lola na kung pwede ay payagan na siya nitong sumaya at magkaroon ng sariling love life. Laking gulat ni Meng nung walang kaabog-abog ay pumayag ang lola nito sa kahilingan niya. Pinayagan na si Meng na makipagrelasyon. Pero sa isang kondisyon, kailangan niya munang maghanap ng maayos na kabuhayan o trabaho. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. At yun na nga naging next mission nila Kelly at Dodds. Tinulungan nilang maghanap ng trabaho si Meng para sumaya na ito at maging malaya pagdating sa pag-ibig. Mula sa paggawa ng resume hanggang sa pagpunta sa mga establishments para makapag-apply ay inisa-isa ng tatlo ang buong bayan nila para maihanap si Meng ng trabaho. Sa gitna man ng tirik na araw o malakas na ulan ay hindi nagpatinag ang tatlo sa sungit ng panahon. Hindi nga naglaon ay nakapasok si Meng bilang sales clerk sa isang auto shop sa tulong ni Kelly at ginamit nito ang koneksyon niya para matulungan si Meng. Ang koneksyon na yon ay walang iba kundi ang boyfriend niyang si Jerome. Pinakiusapan nila ang kaibigan ni Jerome na nagmamay-ari ng auto shop para mabigyan ng trabaho si Meng.
Nang mga panahon na yon ay walang kamalay-malay sina Meng at Dodds na may boyfriend na pala ang best friend nila. Kaya laking gulat nila noong nabanggit nito ang tungkol kay Jerome. Unang nagkakilala sina Kelly at Jerome noong minsang inutusan siyang kunin ng order na helmet ng kanyang amo sa pinagtatrabahuhan niyang bahay. Sa auto shop na pinuntahan niya ay doon niya nakilala si Jerome na nakatambay lang noon sa lugar na yon. Nakipagkwentuhan ang binata sa kanya hanggang sa nagkapalitan sila ng mga personal na impormasyon. Niligawan siya ni Jerome at kalaunan ay sinagot din siya ni Kelly, Papa Dudut. Nandito lang pala kayo. Kanina pa ako nag-aantay sa tambayan natin. Wala akong oras para tumambay ngayon. Bakit? May lakad ka ba? Ba't ka nakabihis? Ngayon yung first day niya sa trabaho. Hindi mo maalala? Ikaw pa nga nagpasok sa kanya eh. Ngayon na ba yun? Sorry, nawala sa isip ko. Pakisabi pala sa jowa mo, salamat sa tulong niya ha. Ano na nga ulit yung pangalan nun? Jerome. Ayun, Jerome. Pasabi kay Jerome na salamat. Malaking tulong to para sa akin. Kasi papayagan na ako ni Lola na mag-girlfriend sa wakas. Wala yun. O Dodds, baka malaglag yung mata mo sa kakairap. Ano namang iniirapan mo dyan? Alam mo, Kelly, nagtatampo kami sa'yo ni Meng ngayon. Ha? Bakit naman? May nagawa ba akong masama? Hindi mo alam? Hindi mo talaga alam? Hindi. Ano ba yun? Kung ano man yung nagawa ko, sorry. Alam niyo naman na mahal ko kayong dalawa eh. Hindi ko kayo kayang saktan, no? Naku! Huwag mo nang intindihin tong baklang to. Masama loob niyan kasi hindi mo raw pinakilala sa amin yung boyfriend mo. Si Jerome? Hala, sorry. Medyo komplikado pa kasi yung relasyon namin ngayon eh. Paano komplikado? Hindi ko ma-explain eh. Parang kami na hindi. Kayo na hindi? Ano kaya yun? Ganito kasi. Niligawan niya ako, diba? Mhm. Siyempre, sinagot ko siya kasi gwapo naman. Pero nung naging kami na, parang hindi ko naman siya boyfriend kung umasta. Paano mo nasabing parang hindi mo boyfriend? Mas marami pa siyang oras sa mga kaibigan niya kaysa sa akin eh. Ilang taon na ba yung Jerome na yan? 20. Bata naman? Hindi ko alam na tirador ka pala ng mga bagets ha? Kaya nga parang hindi kami seryoso. Pinupuntahan niya lang ako kapag trip niya. Kung hindi ko pa siya dinadalaw, hindi pa kami magkikita eh. Ah, alam ko kung anong tawag dyan. Ano? Trophy girlfriend. Trophy girlfriend? Ano yun? Di ba ang trophy dinidisplay? Parang ganun ka lang sa kanya. Display ka lang bilang girlfriend niya. Ouch! Sakit naman nun. Ganun ba yun? Ganun yon. Basta. Nagtatampo pa rin ako sa'yo. Sorry na, patawarin mo na ako. Di mo ako madadaan sa mga pa-cute mo. Ipapakilala na lang kita sa tropa niya, gusto mo? Talaga ba? Pogi ba? Anong pangalan? Mas matangkad ba kaysa sa akin? Ang landi! Shush! Tumahimik ka dyan. Ayusin mo na lang yung itsura mo. Baka ma-first day, last day ka sa trabaho kapag mukha kang gusgusin. Okay naman tong damit ko ah. Mag-tuck in ka kaya para disente ka tingnan. Ayoko nga. Guys, para makabawi ako, may sasabihin ako sa inyo. Ano yon? Since hindi ko nasabi sa inyo yung tungkol sa amin ni Jerome, babawi ako. Kayo ang unang-unang makakaalam nitong sikreto kong to. May sikreto ka na naman? Napakamalihi mo naman. Ano yon? Dapat mas maganda yung sikretong sasabihin mo kaysa kay Jerome ha? Buntis ako. Ha? Totoo ba? Buntis ka? As in may baby sa tiyan mo ngayon? Oo, magkakaanak na kami ni Jerome. Kung gaano kasaya sina Meng at Dodds nang nalaman nilang buntis si Kelly ay kabaligtaran naman ito ang naging reaksyon ng mga taong itinuturing na pamilya ni Kelly. Hindi sila masaya sa nalaman nilang balita pero hindi rin naman sila nagalit. Ang totoo niyan, Papa Dudut, ay hindi naman talaga totoong kamag-anak ni Kelly ang mga taong kumupkop sa kanya. Amo sila ng nanay niyang dating kasambahay. 5 years old lamang siya noong nagtrabaho bilang kasambahay ang nanay nito.
Dahil stay-in ang kanyang trabaho ay kinailangang sumama ni Kelly sa nanay niya dahil walang ibang magbabantay sa kanya. Pareho silang iniwan ng tatay niya at wala naman silang malapit na kamag-anak kaya dadalawa na lamang sila sa buhay noon. Bilang nakikituloy lamang si Kelly noon sa mga amo ng nanay niya ay pinilit niyang magtrabaho na rin kahit musmos pa lamang. Tinutulungan niya ang nanay niya sa mga trabaho tulad ng paglalaba, pagluluto, paglilinis ng bahay at kung ano-ano pa. 5 taon nang lumipas. 10 years old lamang noon si Kelly noong biglang namatay ang kanyang nanay. Nilooban ang bahay ng amo nila ng laban ng nanay ni Kelly at nasaksak siya sa tagiliran na kinamatay nito. At dahil walang ibang mapupuntahan ay kinupkop si Kelly ng kanyang mga amo. Siya ang pumalit sa trabaho ng kanyang nanay mula noong 10 taong gulang siya hanggang noong tumanda na at nabuntis ay naging kasambahay siya sa naturang tahanan. Hindi gusto ng mga amo ni Kelly ang balitang buntis siya dahil ayaw na raw nilang maulit pa ang nangyari noon. Baka kapag may nangyaring masama kay Kelly ay sa kanila na naman mapunta ang anak nito. Bagay na hindi nila gustong mangyari. Papa Dudut. Asa na ba si Ming? Gutom na ako. Baka mamaya hinahanap na ako ng amo ko. Sabi niya lalabas siya ng alas 4 eh. Ang tagal naman. Ay, maiba tayo. Talaga bang hindi na nagparamdam sa'yo si Jerome? Hindi na. Simula nung nalaman niyang buntis ako, bigla na lang siyang nawala. As in? Wala nang komunikasyon? Wala na. Zero communication. Nakakaloka naman yung boyfriend mo. Saan naman kaya yun nagtatago? Ewan ko nga eh. Nakarinig lang ng salitang buntis, bigla na lang nawala. Teka, ayan na si Meng. Tanungin natin kung tumambay ba siya dito sa auto shop. Di ba magkaibigan yung boss ni Meng tsaka si Jerome? Oo, magtropa sila. Uy! Kanina pa ba kayo? Sorry, kaalis lang nung huling customer ko eh. Oo, kanina pa kami rito. Gutom na kami. Uy Meng, anong balita sa boyfriend ni Kelly? Nagpupunta ba siya rito? Wala eh. Hindi pa rin siya nagpapakita. Nakikibalita nga rin ako sa boss ko kung may alam siya sa kaibigan niya. Pero ayaw niya magsalita eh. Ayaw daw niya madamay sa gulo. Hindi na talaga magpapakita yon. Dito tambayan nila magbabarkada eh. Kung hindi na siya nagpupunta rito, ibig sabihin nun, ayaw na talaga niya magpakita sa akin. Ang gago naman nun. Matapos magpakasarap, tatakbuhan ka. Hayaan niyo na, hindi ko naman siya kailangan eh. Kaya kong alagaan tong anak ko ng mag-isa. Sinubukan mo ba siyang puntahan sa bahay nila? Oo, ilang beses na ako nagpunta doon pero ayaw niya talaga magpakita sa akin. Pati mga kamag-anak niya, tinatago siya eh. Bahala siya. Gawin niya kung anong gusto niya. Hindi siyang pinoproblema ko ngayon. May iba ka pa bang problema? Ano pang problema mo maliban sa boyfriend mo? Pagkapanganak ko, kailangan ko na raw umalis sa mga amo ko. Ha? Pinapalayas ka na? Bakit naman? Natatakot sila na baka maulit-ulit yung nangyari kay nanay. Baka daw bigla rin akong mamatay. Ayaw na nilang kumupkup ng bata. Grabe naman yung mga amo mo. Patay agad? Saan ka titira ngayon yan? Yun nga ang problema ko. Kailangan ko maghanap ng malilipatan. Kung malaki lang sana yung bahay namin, pwede kitang kupkupin dun eh. Kaso ang dami na namin kaya sorry, wala ako may offer sa'yo. Hindi rin pwede sa amin kasi maliit lang ang bahay namin eh. Hindi ko naman sinasabi to para makitira ako sa inyo. Siyempre, ayoko rin namang maging pabigat lalo na't magkakaroon na ako ng anak. Kaya ko namang maghanap ng malilipatan. May ipon naman ako eh. Hayaan mo, tutulungan ka namin maghanap ng murang malilipatan. Tama, tinulungan mo ako makahanap ng trabaho. Kaya tutulungan din kita maghanap ng bago matitirhan. Salamat. Kayo na lang talagang natitirang pamilya ko eh. Alam nyo, gawin ko kaya kayong ninong at ninang ng anak ko. Talaga? Ay, gusto ko yan! Ikaw, Meng, okay lang ba sa'yo? Oo naman. Yan ang kauna-unahang inaanak ko kung sakali. Wala nang bawian na, kayo ng ninong at ninang ng anak ko.
Maliit na bagay. Reregaluhan lang namin siya kapag birthday at Christmas, di ba? Yun lang naman ang role ng ninong at ninang eh. Hindi kaya. Hindi lang naman yun ang trabaho ng ninong at ninang eh. Siyempre, tutulungan nyo rin akong gabayan yung bata sa paglaki niya. Yun lang? Madali lang yun. Kami pa ba ni Dodds? Yakang-yaka namin yan. Salamat talaga. Paano na lang ako kung wala kayo? Ganon na nga ang nangyari pagkapanganak ni Kelly ay pinaalis na siya ng mga amo niya. Okay lang yon dahil nakahanap naman siya kaagad ng malilipatan sa tulong ng mga kaibigan niya. May ipon din siya kaya hindi problema para kay Kelly ang buhay nila ng kanyang anak sa mga susunod na buwan habang siya ay naghahanap ng bagong trabaho. Naging maayos naman ang buhay ni Kelly sa mga sumunod na taon dahil na rin sa tulong at suporta ng kanyang mga kaibigan. Hindi na niya hinabol pa si Jerome dahil alam niyang magsasayang lamang siya ng oras kapag ginawa niya yon. Masaya na siya na dalawa lang sila ng anak niya dahil nandyan naman sina Meng at Dodds na handang umalalay sa kanya. Ako ang anak ni Kelly, Papa Dudut. Pinangalanan nila akong Sadie na ang ibig sabihin ay prinsesa. Isa akong prinsesa na may 3 magulang, sina Mama Kelly, Mommy Dudes at Daddy Meng. Pero sa kasamaang palad ay nalagasan ng isa ang mga magulang ko nung ako'y 3 years old pa lamang. Habang pauwi sa trabaho si Mama Kelly ay nabangga siya ng isang tricycle. Tumilapon siya sa kalsada at nagulungan ng van. Hindi na siya naitakbo pa sa ospital at diniklarang dead on the spot. Bilang ninong at ninang sina Mami Dudes at Daddy Meng ay inampun ako dahil wala na akong iba pang mga kamag-anak na mag-aalaga sa akin. Silang dalawa na ang kinalakhan ko. Si Dudes ang naging nanay at si Meng naman ang naging tatay ko at wala akong memorya kay Mama Kelly, Papa Dudut. Tanging ang mga kwento lang nila Dudes at Meng ang nagsilbing ala-ala ko sa nakaraan ko. Ngayong Pride Month ay gusto kong pasalamatan ng 2 taong nagmahal sa akin ng higit pa sa anak. Gusto kong ipagmalaki sa buong mundo sina Dudes, ang lalaking tumayo bilang ina ko at si Meng ang babaeng nagsilbi kong tatay. Papa Dudut, dito na po natatapos ang kwento ko. Sana'y nagustuhan ninyo ang sulat ko. Happy Pride Month sa mga listeners na mga parte ng LGBT community. Maraming salamat Barangay LS sa pagkakataon na ito at mabuhay po ang Barangay Love Story. Salamat sa pag-ere ng mga kwento ng mga kabarangay na sobrang makulay. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Sadie. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever.